Ayan, isang mapagpalang hapon po mga Kabikulana. Welcome sa aking munting channel, Bicolana Vlog. Ayan, for today's vlog mga Kabikulana, nandito po ako sa inyong harapan. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa sa aking mission sa araw na ito. Gusto ko pong ako po ay kumakatok sa inyong mga puso na para dito sa isang pamilya na to na gusto kong matulungan mga Kabikulana. Aaminin ko kasi sa inyo na wala pa talaga akong sapat na kakayahan para makatulong. Pero dahil po dito sa isang pamilya na to, sobrang nakakadurog ng puso kaya hindi ko po matiis talaga. Naisip ko ito lang ang tanging paraan para makatulong ako sa kanila, na humingi rin ako ng tulong sa inyo, na kumatok ako sa inyo, sa mga mabubuting puso na nandyan, na alam ko naman po na may mga kakayahan naman sa buhay. Ako po ay nagmamanikluhod at humihingi ng konting tulong para po dito sa pamilya na to. Kumakatok po ako sa inyo, sa may mabubuting puso riyan, na kahit po sa maliit na halaga lang, pag napagsama-sama po yan, is lalaki din yan. Dahil sobrang nakakadurog ng puso ang kalagayan po nitong pamilyang ito. Kaya tara po at ating panoorin at tunghayan po ang kanilang kasaysayan. At ayan na nga mga Kabikulana, tara samahan niyo po ako na pasukin ang kanilang kabahayan para makita natin ang kanilang pamumuhay. At dito sila pansamantalang nakatira sa bahay ng kanilang kapatid. Dati kasi nandito sila sa tabi na, sa malapit sa amin sa Bulacan. Ngayon nag-decide po yung mga kapatid na iuwi na lang dito sa kanilang lugar sa Dait, dahil po para hindi na sila mangupahan, dahil po sobrang naghihikahos na sila sa buhay. Aminin po natin na talagang kahit sino naman, pag dumating sa iyo yung puntong ganito na magkakaroon ka ng talagang matinding karamdaman sa buhay, hindi mo masasabi na ultimong singkong duling na nakatabi mo talaga namang siguro halos masisi mo talaga. Mararanasan mo na piso man sa bulsa mo is wala. Kaya talaga namang napakasakit mga Kabikulana ang magkaroon ka ng karamdaman na tulad nito. Lumalaban siyang pilit alang-alang sa kanyang 3 anak. Kaya sana sa mga may mabubuting puso, nakikiusap po ako na ating pong tulungan itong tao na ito. Dahil aaminin ko po sa inyo, kami po ay wala na rin sapat na kakayahan para po makapagbigay sa kanila ng support financial, dahil isa lang din po kaming mahirap pa, wala pa tayong ganong kinikita sa ating YouTube. Kaya nakikiusap po ako sa makakapanood po nito, sa may mabubuting puso dyan mga Kabikulana, sana tulungan po natin itong pamilya na to, dahil kahit sa maliit na halaga lang, pag nagkasama-sama, ayan, lalaki na rin po iyan. Ayan nga pala ang kanyang ito nga pala ang kanyang karamdaman. Ayan ang naging niya, naging sanhi ng kanyang sakit. Diabetes kaya minsan sasabihin natin simpleng sakit lang yung diabetes, pero hindi pala. Dahil katulad lang po nito na naging karamdaman. Aaminin ko pa sa inyo, hindi po malayo sa akin ang pamilya na ito, dahil kapatid ko po ang babaeng asawa nito, kapatid ko po siya, kaya balibayaw ko siya. Kaya ayan mga Kabikulana, ayan, nabulok na yung kanyang paa at marami na siyang naging sugat na halos hindi na gumagaling. Ayan, at yung kanyang bato, sabi ng kapatid ko, nasa stage 5 na daw. Kaya sana mga Kabikulana, wag po nating ipagkait sa kanya na maduktungan pa ang kanyang buhay, dahil 3 times a week siyang kailangan i-dialysis. Kaya nakikiusap po ako mga Kabikulana sa mga kapanood nito. Ako po ay nagmamanikluhod at humihingi ng tulong, kumakatok sa inyong puso para po matulungan itong pamilya na to. Dahil gustuhin ko man po na magbigay ng pinansyal, wala po akong magawa, dahil isa rin lang din po kami na naghihikaos din sa buhay at wala pang sapat na hanap buhay. Sa YT naman po wala pa akong sweldo na ganun sapat na para po makapagbigay tayo ng pinansyal, na tulong pinansyal sa kanila. Kaya kumakatok ako sa inyong mga puso, mga Kabikulana, sa lahat po ng mga kapanood nito. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa aking channel. At sana maantig po ang puso natin sa isang pamilya na ito. At ito nga po pala, nakasalang siya sa pagdadialysis. Dahil kailangan niya pong i-dialysis every week, 3 times a week. Dahil para po yung kanyang pamamanas at yung pamimigat ng kanyang katawan is maibsan kahit papano at marugtungan ang kanyang buhay. Alam mo, napakasakit mga Kabikulana, napakasakit sa isang tulad niya na magkaroon ng ganyang karamdaman. Mas masarap pa rin pa sa pakaramdam yung
kahit na wala kang pera, sapat-sapat lang sa pang-araw-araw, basta lang malakas at malusog ang inyong katawan. Kaya ngayon pa lang po nagpapasalamat na ako sa mga magpapabot ng tulong kung meron man po. Ayan, ano po tawag dito? Ipinagpapasalamat ko po ng sobra-sobra sa inyo yan. At maraming salamat. Ako po ay lubos na nagpapasalamat. Sana po ay mapakinggan nyo po ang aking pakiusap. Kumakatok po ako sa inyong mabubuting puso. Ayan. Maraming salamat sa lahat po